Hello. Ayan na. Ito na, no? Wow. Medyo nagle-level up yung presentation, ah. Medyo nagle-level up, ah. Kahit pangit, ah. Medyo nagle-level up ang presentation. Mukhang ako na natutuwa. Okay, sige. Ito na yung tinatawag nating uh, intermarket analysis and the business cycle. Oh, meron palang ano yan? Meron palang relation sa isa't isa yan? Meron. Meron naman. Hindi ko na siguro iba-backtest dun sa chart. Kayo na lang, no? Hindi dahil sa tinatamad ako, kasi pag ito yung tools ng Zoom, pag nilipat ko ng chart, may iiwan to. Hindi, tingnan nyo na lang. Tingnan nyo. Mas magandang kayo kasi bahagi rin naman ng fits ang researching. Try nyo. Try nyo tingnan. Try nyo tingnan, no, kung paano yung nangyayari yung intermarket analysis dun sa relation niya sa business cycle. Sana ma-gets nyo agad to, no? Okay, ito yung tinatawag nating asset relation or asset classes relation analysis. Ay, pag kinugel, wala akong makita. Wala talaga. Invento ko lang yun eh. Diba? May masabi lang ako na galing sa akin. Natatawag nating asset relation or asset relation classes. Wag na yung classes, pangit. Asset wag relation, pangit eh. Kasi ito mga ulitin natin, asset rotation classes analysis. Ayan. Pag sinabi natin, ano yung asset rotation? Tagro-rotate ba yan? Oo naman. Kasi sabi ko nga, market is moved by supply and demand. Ngayon, titingnan natin anong asset yung in demand. Depende sa stages niya o yung pwesto niya sa economic cycle or sa business cycle. Meron pa lang ganon? Meron. Pasensya na sa background noise dahil hapon ngayon at hindi ko pwede sa gabi dahil mas maingay ngayong gabi. Ngayong Biyernes, pag Biyernes ng gabi hanggang Sabado, hanggang Linggo ng gabi ay ano yan, piyesta dito sa amin. Talaga namang lahat ng klase ng disco maririnig mo kaya hapon ko na ginawa. So, ano yung tinatawag ng ating asset rotation analysis? Lupit. Now, asset rotation analysis attempt to link the historical strength and weaknesses of each asset as it traverses to the business cycle. Just like how the season changes from summer to winter, from autumn to spring to fall, the financial market also goes into season. So it is important to understand what sectors benefit and stands out every cycle. Each cycle lasts for about 4 to 6 or 8 years, or more of 8 to 10 years. Let's say within each cycles, there are 6 stages. During each stages, certain asset outperform or outclass the other. So here are the stage in each cycle. There are 6 stages on each cycle can be grouped into 2 categories. We call them the contraction, and expansion. And each category is divided into 3 phases: weakening, bottoming, and strengthening. Expansionary phases, on expansionary phases, we call it the strengthening, topping, and weakening. So sa meron tayong 6 na stage dito, no? Kasi ang isang economic cycle would last to 4 to 6 years. Ngayon, pag na-extend, minsan nag-extend siya 8 years or maybe 10 years. Pero mostly, makikita natin yan into 4 to 6 years cycle. Ngayon, each cycles the economy, merong asset na tumataas at may asset na bumababa. May asset na in demand at may asset naman na hindi na gano'ng in demand. Depende kung saan sa business cycle. At depende na rin sa economic condition. So mahalaga ito. Bakit ito mahalaga? Kasi malalaman natin may sure to Pag nandun na tayo sa ganung cycle, sure tong asset na to na itong tataas. Kaya it will give us the profit potential if we are trading in the long term. No? Pag tinanggal natin yung noise,
ito yung magiging magandang trading natin in the long term or short, medium to long term. Ngayon, sa each phases, may tinatawag tayong contraction and expansion doon sa 4 to 6 year cycle na yon. Ngayon naman sa contraction stage, ito yung tinatawag nating may na naman 3 sub-phase, 3 sub-category. Sa contraction, may tinatawag tayong weakening, paghina, bottoming o yung nasa baba na siya, at yung number 3 niya, yung strengthening o yung papalakas na siya. Sumunod naman yung expansionary cycle natin. May tinatawag tayong strengthening, topping o yung nasa tuktok, and weakening o yung pagbagsak na niya. Yun yung mga cycle sa economy. Yan, hindi ko na masyado namang self-explanatory na ito no? Kaya wag na natin. Alam nyo na siguro yan, yung economic cycle. GDP, over time, productivity growth, the debt cycle, no? At it's a debt cycle, andito sa taas, andito yung expansion stage, andito sa baba, yung contraction stage. At habang tumataas at bumababa yan, nagtatraverse tayo from expansion to contraction or from contraction to expansion. Makikita naman natin sa bawat expansion, meron tayong peak. Ayan, no? O yung tuktok ng bawat stage. At may tinatawag din tayong trough o yung pinaka-bottom ng bawat stage. Ayan. Yan yon. So, tanggalin na ba natin? Tanggalin na natin, no? Ayan. Ayan na ini. So, what is stage 1? Pag-aralan natin yung stage 1. Stage 1, it shows that the economy is contracting. Ay, bago pala lahat, no? Nabibigyan ko na naman kayo ng powers. Ayan, tanggapin nyo ang kapangyarihan ko. Ito yung ito yung tinatawag na visualization, internalization. Ayan. Visualization, nasa economic cycle tayo, pag-aaralan natin ngayon ang 4 to 6 years cycle. Ngayon, maglalakbay tayo each time, babalikan natin ang 4 hanggang 6 na taon na cycle. Andito tayo sa stage 1, kung saan humihina ang ekonomiya o mahina na ang ekonomiya. Stage 1 tayo, ha? Stage 1. Tanggalin nyo muna yung mga inisip nyo ngayon, shota nyo, hubad na larawan ni Danny Daniels, ni Faye Regan. Huwag nyo muna isipin yan. Isipin natin ito. Ito na. Hindi ko talaga matanggal si Hindi ko matanggal si Danny Daniels. Okay, sige. Okay, natanggal na. Okay, ito na. Stage 1. Stage 1, it shows the economy is contracting and bonds turning up as interest rates decline. Economic weakness favors loose monetary policy and the lowering of interest rates, which is bullish for bonds. Tingnan na natin. Kaya sabi ko, hindi ko naaanuhin yung bond. Stage 1, sabihin natin, ito yung weakening. Ganito yun. Pag yung economy nag-contract, no? Nag-contract siya, ibig sabihin wala ng demand o humihina na ang demand o consumer demand. Yung bonds naman tumataas. Bakit? Kasi yung stock market nito bumababa. Ngayon, yung yung capital flow, pumupunta yan sa safe haven, which is the bonds. Kaya ngayon, ang tumataas yung bond price. Try nga natin, tingnan. Ito. Tingnan natin sa 10-year note. Tingnan natin sa historical niya sa D1. Sa W1 na lang. Ayan. Tingnan natin yung panahon noong 2000. Ito yung crisis, no? Naku, hindi na mabalikan. Ito. Tingnan natin sa monthly. Wala, hanggang 2009 lang talaga siya. O, ito yung crisis, Yung panahon ng crisis. Ayun, hanggang 2009 lang talaga. Ayan, bonds. This is a 10-year treasury bonds, ha? Tingnan nyo yung trend niya from year 2009. Ayan. Ito yung, nakita nyo, no? Uptrend siya on an uptrend. This is the weekly chart. I'm using the weekly chart. Kaya huwag nyo sabihin, ay, ganyan lang ang ginalaw. Naku po, weekly chart to. Nakapakalaki nito. Ito, tinignan nyo. Nakita nyo ba? Ayan. No? Ayan yung itinaas ni bond market noong financial crisis. Hindi ko na maipakita sa 2008 pero
nagsimula yung pag-ano nun nung quantitative easing, ito yun eh, nung 20 yung daw nagkamali, year 27, 8, 9 yun, ganito yun. Ito yung financial crisis. Nung financial crisis stage na yan, nakita natin na bumaba na, na tumaas yung bond price. Ayan, hanggang dito nga oh, historical, tumaas siya hanggang dito. Pero ngayon, na gumaganda ng economy, nakikita natin na si bond bumaba. No? Kasi nandun na sila sa riskier assets, so sa risk asset. Tingnan natin yung reaction niyan ng stock market. Ang magandang gauge diyan, tingnan natin si Dow Jones na lang, Dow Jones. Tapos tingnan natin yung kanyang historical. Historical. Pakita natin ito, no? Ito yung financial crash eh. Ito. 2007, nakita nyo? Tapos from 2008, nakita nyo, nung financial crisis ito, bumagsak itong si bonds. Ay, bumagsak itong si stock market. Grabe, binagsak niya nung financial crisis. From 20, kailan ba to? From 20, gitna ng, ito yan, 27, October 27, mula sa pinakataas niya, 2007, bumagsak siya hanggang itong bottom niya. Hindi lumalabas yung figure eh. Ayan, hanggang makikita natin hanggang 2008 bago uli sumipa. Nung nagkaroon na ng stimulus ang Federal Reserve sa economy. So nakita natin yung relation nagbumaba nung panahon na to, bumaba yung stocks pero dito tumataas din yung bonds. Pareho na nagkakaroon ng positive correlation si stock at si bonds. Balikan natin si bonds. Tumaas na rin siya eh, from ditong cycle. Bumaba siya, pero tumaas si bonds dito sa cycle na to, bumaba si stocks, pero dito nagsabay na si bonds at stocks. Historical, tingnan natin. Ayan. Hanggang dito lang talaga eh. Wala tayong magagawa. Ito 2009 nagsabay na sila. Bakit? Bakit? Ang tanong niyan bakit? Kasi ito yan. Sa stage 1, halimbawa yung economy nag-contract na. Bababa si stock market niyan. Tapos si bond price, unang tataas yan. Natatandaan nyo si bond price kung bakit sinasabi natin leading indicator? Una siyang tumaas, si bond price. Bumagsak si stocks. Kasi pumunta sila sa safe haven, umalis sila sa risk assets. Pero nung nag-implement na ang central bank, nag-implement na yung central bank ng loose monetary policy, ginawa na nga nila historically zero yung interest rate nila ng US Federal Reserve, nag-induce yun ng borrowing. No? Paano ginawa ng Federal Reserve? Binaba nila yung interest rates. No? Which is bullish sa bonds. Bakit nila binaba yung interest rates? Bullish yan sa bonds pati stocks. I'm not saying bullish na maraming bibili. No? Bullish kasi sila yung bumili. Yung Federal Reserve. Natatandaan natin yung quantitative easing that is printing money out of thin air and buying government securities. Ito na, binili ng Federal Reserve yung mga bonds ng US to affect the longer term rate para mapanatili yung mababang interest rate ng mahabang panahon. Ang ginawa ng Federal Reserve, ayan, tumaas yung bonds at mababa ang yield. Pag mataas tong bonds, ibig sabihin mababa ang yield. Dahil mababa ang yield, mababa ang interest rate, ano naman ang naging epekto sa stock market? Tumaas si stock market from 2009, 2008, kalagitnaan hanggang dito. Tumaas. So this is nagkakaroon ng bullish convergence si stock market pati si bond market dahil mataas si bond price dahil ini-impluwensyahan ng Federal Reserve ng kanilang asset purchase program o quantitative easing na apektuhan nito, ini-impluwensyahan nila na pataasin ang bond price para mapanatiling mababa ang interest rate at yung mababang interest rate naman yun ang signal kay stock market para tumaas. Kasi mababa na ang cost of repayment, mababa na ang cost of debt repayment. May engganyo ngayon yung mga negosyante, tara, umutang tayo sa Feds. Ang baba, 0%. Tapos mag-invest tayo sa risk assets, which is a stocks na magbibigay sa atin ng capital gain. At sa paraan na yon, nag-i-stimulate ng growth o expansion
Mula sa paghina ng ekonomiya, sinusubukan ng central bank at ng government na palakasin muli yung economy by doing that. Ayan, yung tinatawag nating stage 1. So pwede kang bumili dyan ng bonds muna at tingnan mo kung paano magre-react na yung stock market. Ngayon, pag bumili ka ng bond dahil tumataas ang bond price and you are looking na capital gains ng bonds, tumitingin ka sa capital gain, hindi lang doon sa rate of yield o rate of return, doon sa capital gains, that is the best time to buy your bond. Sa paghina pa lang, makikita mo na magandang bumili ng bonds. Kasi in the 1 or 2 years, makikita mo na tumataas ang presyo niyan hanggat nananatili yung tinatawag na stimulus ng central bank. Tapos, pwede mo nang sabayan yan ng stocks pag nakita mong sumisipa na yung stocks. Stage 2, bottoming. Balik tayo dun Okay. Bottoming. Bottoming marks a bottom in the economy and the stock market. Yan. Ito yung number 2 kanina, no? Number 1 yung sa bond. Ito na yung number 2 yung nakita natin kanina. Marks a bottom in the economy and the stock market. Even though economic conditions have stopped deteriorating, the economy is still not an expansion stage or actually growing. However, stocks anticipate an expansion pace by bottoming before contraction period ends. Ito na. Nakita natin kanina sa weakening, tumaas si bonds. Tumataas si bond price. Ngayon, ito naman yung cycle na kung saan nasa bottom na. Ibig sabihin, nakikita na ng investors na pasipa na rin ang ekonomiya o tapos na yung tinatawag na recession period. Although, hindi pa talaga originally tapos ang recession dahil nararamdaman pa rin, meron ng mga leading indicators na nagpapakita na maaaring mabuo na o magkaroon na ng economic expansion, which is signaling na bottom na ang economic recession. Nasa baba na tayo. Papataas na ulit tayo ng cycle. So makikita yan, no? Dahil nga ang central bank is inapektuhan niya o nag-cut siya ng interest rate at pumili siya ng bonds para maapektuhan yung interest rates na long-term na mababa, nagkaroon ngayon ng confidence sa stock market. Ito na yung tinatawag na both na tataas na si bonds at tataas na rin si stock market in a longer term. Bakit? Kasi hindi nga masasabing ng ekonomiya is in full expansion stage kasi malalaman lang natin yan through laging indicator na Di ba? Pag pinapakita na laging indicator. Although nagbago na yung ekonomiya, si laging indicator yung magko-confirm, kagaya ng tinuturo kanina. Ito naman sa bottoming, humihina pa rin si ekonomiya sa palagay ng mga investors, pero nagpapakita na siya ng strength ng kaunti. Kaya ito naman si stock market, dahil kahit alam nila na nasa recession pa rin, nagsisimula na silang magbodega. Kasi na-anticipate na nila yung expansion phase. Bago pa matapos ang contraction, alam nila malapit na yung bottoming o sumasaid na tayo sa bottom. Kaya kaya mababa na yung interest rates, kaya sa mababa yung interest rates ng bangko, uutang sila dyan, at dahil na mostly pag recession, ang lahat ng stock market ay nasa fair value at mas mababa pa nga sa fair value, dito na pumapasok yung mga investor, tara utang tayo sa bangko, napakababa ng interest, invest tayo sa stock market. At nandito yung panahon na kung kailan yung mga institution ay nagbobodega na. Kasi na-anticipate na nila natataas na tong stock market. Kagaya ng pinakita ko kanina sa chart. Ayan yung bottoming. So, this is the best way na para ikaw, kung medyo conservative ka, hindi ka pa rin papasok sa stock market, nasa iyo naman yan. Pero this is the best way kung nakita mo o nakikita mo na bottoming na economy at sisipa na siya ulit, nakikita mo na sa leading indicator, why not take the risk? Tingnan mo, pwede ka na mag-invest both sa stocks or sa bonds. Dahil kung mali naman yung investment mo sa stocks, sasaluhin ka naman ng trade mo sa bonds dahil pareho naman kayo nakabay dyan. Di ba? Either you get the capital gains from your bond dahil sa bond prices, pagsipa ng bond prices, dahil pwede mo ibenta yung bonds na yung sa mas mataas na presyo dahil tumataas na yung presyo, o pwede ka na mag-diverse paunti-unti sa stocks. Ayan yung tinatawag nating stage 2 or bottoming period.
Okay, ang next video natin, putol-putulin natin para hindi siya ganun kahirap i-scan pag kayo'y nag-aaral na. By 2 tayo mag-aral. So, yan na yung ating stage 1 at stage 2. Next video, pag-aaralan natin yung stage 3 at stage 4.